How to be a bad driver. Ngayon, tingnan natin kung ano ang mga katangian ng isang pasaway na driver at bad driver na dapat hindi natin tularan. Number 1, huwag mong igalang ang mga tumatawid. Para nang sa ganun, pag ikaw ay naglalakad din sa kalsada at tumatawid, pati mga anak mo, mararamdaman mo rin ang pambabastos na ginagawa ng isang bad driver o pasaway na driver. Pangalawa, mag-cut ka para maunahan mong iba. Pag ginawa mo yan, tiyak mapapaaway ka dahil may mga pikon na driver din na pwedeng awayin ka at maaring saktan ka pa at hulihin ka pa rin ng pulis. Pangatlo, businahan mo ang mga sasakyan para paunahin ka. Yan ang isang magandang katangian ipapakita mo kung gusto mong makilalang bastos na nagmamaneho at wala kang kwentang tao. Pang-apat, beat the red light. Ibig sabihin kahit na red light na, papaspasan mo pa rin. Yan ang isa sa pinakamadaling paraan para ma-hospital ka at maubos ang iyong pera sa paggagamot at mabuti kung hindi ka pa mabawasan ng iyong katawan, partes ng katawan mo. Panglima, kahit lasing at inaantok ka, magmaneho ka. Yan ang isang madaling paraan para mamatay ka na at magpaalam sa mundong ito. Pang-anim, murahin mo at hamunin mo ang mga kapwa driver mo pag sila'y nagkakamali. At pag natagpuan mo naman na may pikon na driver at may baril pa, baka ikaw ay malagay sa alanganin. Pang-pito, makipaggitgitan ka pag walang traffic signal. Nang sa ganon, ipakita mo sa buong mundo na wala kang pinag-aralan at meron kang katangian na hindi maganda. Pang-walo, gitgitin mo ang mga motorsiklo. Nang sa ganon, pag nadisgrasya sila, tiyak sa kulungan ang pupuntahan mo. Pang-siyam, mag-tailgating ka. Ibig sabihin, tutukan mo yung mga sasakyan sa kalsada pag nagmamaneho ka. Para sa ganon, pag bigla silang pumreno, tiyak disgrasya abot mo. Pang-sampu, text while driving. Pag nagte-text ka habang nagmamaneho, takaw, disgrasya yan, takaw, aksidente yan, at masisiraan ka ng katawan, madidisgrasya ka, at maaari pang mapahamak ang mga pasahero mo at mga mahal mo sa buhay. Mga kababayan, kung gusto natin maging maayos ang ating lipunan, simulan natin bilang isang maayos na driver. Para na sa ganon, ang ating mga lisensya ay mapanatili natin pangmahabaan. Kasi kung wala kang traffic record or violation, mas binibigyan ka na mahabang lisensya. 10 years ang binibigay. Ngayon, pangalawa, hindi lamang yon. Maipapakita mo rin sa buong lipunan ang tunay mong pagkatao kung ikaw isang maayos na driver. Kaya mga kababayan, huwag tayong maging bad driver o pasaway na driver para na sa ganon tayo ay igalang ng ating lipunan at mapanatili nating maayos at maganda ang tatakbuhin ng ating sambayanan. Maraming pong salamat. Ako nga po pala si Michael Sa, inyong dad ng bayan.